Hi guys! Good afternoon! Kanina pa ako gising. Maaga ako nagising today. Kaya lang, I did this and this. So, nag-haul ako guys. Ang dami kong kailangan ligpitin. Mag-haul pa sana ako ng isa pa. Kasi meron akong mga damit doon na kailangan ko i-haul. Kaya lang, kailangan ko munang ligpitin to kasi ang gulo-gulo. Ito yung mga nabili namin sa Bangkok. And I did film 2 videos kasi kapag isa lang, sobrang haba niya. So, sineparate ko yung mga pampa-beauty and then mga damit. So, now I need to organize this first. Ligpitin ko muna tong mga to before ako mag-proceed sa next video na gusto kong i-film. Akala ko magaling na ako, pero yung boses ko parang nag-iba. Siguro kasi non-stop yung pagsasalita ko kanina. Friday ngayon guys, andito sana magsistay si Manay galing Mount Gambier. Kaya lang, as you guys can tell, meron akong hindi pa ako fully magaling. Tapos si Dan din may sakit. And ayaw namin mahawaan yung mga bata. Kasi yung sakit na to galing sa akin talaga siya originally. Tapos napasa ko siya kay Dan. So alam ko nakakahawa talaga siya. Parang ano namang klaseng sakit. Ano guys, may ubo, sipon, tapos nung napasa ko siya kay Dan, si Dan nagkalagnat, and then very tsaka ng sore throat niya, and hindi siya nag-work ng 2 araw kasi hindi niya talaga kaya. So, ayaw namin na mahawa yung mga bata. Buti na lang pumayag sila, na doon na lang sila Manay sa kanila. Sobrang excited pa naman sana kami, Manay, pero we will see them naman kasi pumunta ako kina Lai ngayon. Pero yeah, sobrang excited pa naman kami na dito ulit sila. Kaya lang nakakaawa yung mga bata kapag nahawaan ng sakit. Anyway, okay naman. At least hindi na ako like ubo ng ubo after every minute. Ligpitin natin tong mga to. Ang daming plastic guys. Pero magagamit naman namin yung mga plastic. So, yung ibang plastic na fold ko na. So, ligpitin ko lang tong mga to. And then, hopefully makafilm tayo ng video ulit. Another video. Darating si Dan siguro in 2 hours. So, I need to ligpit all of this before siya dumating and film a haul as well. Before siya dumating, kaya ba natin yun? 2 oras? Magawa lahat yun? Kaya yun. Okay, let's do it. Ito mga to kasi yung mga plastic ginagamit namin na basurahan namin guys. So, yung maliliit, ito yung basurahan sa banyo. Tapos yung malalaki, ito yung basurahan sa kitchen. So, pino-fold ko siya para hindi magulo. Yung mga damit din kailangan ko i-organize. Yung suot ko is yung nabili namin sa Bangkok. Actually, huba din ko to kasi sinuot ko lang to para sa haul. Guys, natapos natin ma-film yung 3 videos. Nakapagligpit din ako dun sa filming room. Kaya lang guys, mag-film sana ako ng isa pa. Pero hindi na kaya ng powers ko. Gutom na ako. Hindi pa ako kumakain. Nag-breakfast lang ako. Ganito yung nangyayari kapag ako lang mag-isa. Kasi nakakalimutan ko kumain. Magluluto tayo ng spaghetti kasi dadalhin ko to kay Nalay. Pupunta ako kay Nalay mamaya kasi ihahatid ko yung isang bed. Kailangan niya ng isang bed. And doon na din kami kakain. Para na din makipag-hangout kay Manay, diba? Ito, Barilla spaghetti. So, tayo guys, magluto tayo ng Filipino-style spaghetti. Si Dan yung bumili nito. Naghanap kami nito. Matagal na. And one time, nung napagawi siya sa Asian shop, bumili siya nito. And sabi niya, same lang daw nung isang ginagamit namin. Hindi ko sure. Del Monte ba yung isa? Pero yeah, ito yung sweet-style spaghetti sauce. And kailangan natin ng minced beef. Ito. Tsaka hotdog. So, yung hotdog na lulutuin natin or yung hotdog na gagamitin natin is yung hotdog from Kasuglen, yung Mighty cheese dog. Yan, ano ba yun? Hindi nyo nakita, pasensya. Ito, galing yun kay Kasuglen guys. Okay, prepare lang tayo ng mga ingredients. Maya-maya lang dito na yung sedan. Sabi nga niya kanina, baka half day lang siya ngayon, pero obviously, hindi half day kasi alas 3 na. Kasi hindi pa din ganun ka-okay yung pakiramdam niya. Nakalimutan natin yung guys, chicken stock. I mean, beef stock. Wala akong beef stock. Nagpunta pa naman sana kami ng grocery kahapon. Saan sumagot si Dan? Babe? Where are you? And get me beef stock, please. Yes, I'm just cooking spaghetti now and I don't have beef stock. Yeah, and Tony's going home today as well, so let's just go. Are you alright? Are you feeling alright?
Okay, I'll see you later. Bye. Love you. 40 minutes pa siya, guys. Mag-film lang kaya ako ng video while hinihintay siya. Kasi hindi ko ito maluto nang wala yung beef stock. Mag-film na lang tayo, guys. May isa pa akong video na gusto i-film eh. Guys, kinalayra ko na lang ito lulutuin yung yung spaghetti. Kasi kung lulutuin ko pa to dito, sobrang matatagalan na ako pupunta dun. Si Manay, nandun na, guys. Yung plano sana namin, isa-surprise namin si Manay na kumpleto kami pagdating niya. Yun sana yung original talaga na plano na in-invite ko sila dito sa bahay. Kasi nga dito dapat sila, diba? In-invite ko sila dito sa bahay. Sabi ko, sige, dito na lang tayo mag-dinner para pagdating ni Manay, kumpleto tayong lahat. Hala, si Manay nandun na kinalayra. Yung expect namin, gabi siya dumating. And mag-film ako ng isang video. While nihintay natin si Dan para matapos natin lahat while naka-makeup tayo. Let's do it. Let's film people. Nandito na si Dan, guys. Sasama siya sa akin kahit hindi pa siya ganun ka magaling. Hindi na lang daw siya lalapit masyado sa mga bata and sa mga tao. Okay din yun, babe, para makakain ka ng sinigang. Makakatulong yun sa mo. Kakatulong ba yun? Hindi ko alam. Anyway, ready na yung gift para sa mga girls. Yan, na-haul ko na siya. So, pwede ko na siya ipamigay. And then, ito yung mga dala ko. Doon na lang ako magluto ng spaghetti. And dalhin din namin yung airbed kasi kailangan nila ng isang airbed. So, yun. You ready, babe? Guys, papunta na kami kinalay. Dala-dala ko to kasi sobrang gutom na ako, guys. Wala pa akong kain. Ano siya? Ito na yung itsura niya. Na-flat na siya. Ito yung binili namin sa... Ay! It's their fault. They cut in front of us and then decided to turn. Babe. Ako sana magdadrive kasi may sakit. Hindi, kasalanan nila, guys. Bigla silang umano dito, tapos nag-stop kasi magta-turn sila. Buti na lang itong car na to may Anyway, sana masarap pa din to. Ito yung my gosh, kinabahan ako dun, babe. Nori seaweed na flavor. Smells really good. Do you want it? Do you want some? No? Are you full? Did you eat? I'm good. Yeah. Okay pa din, guys. Oh my gosh, ang sarap. Woo! Yammers! Yung tinitingnan ako ni Kuya. Babe. That Kuya, babe, on my left. He's looking at me. Na-awkward tuloy ako. I got the format. Ayo. Oh, what, babe? Format, the New Zealand one. Hello! Dito na kami, guys. Nandito na siya! Hi! Dito na siya, guys. Ilang buwan na yung tagal na. Kailan yung last? Victor Harbour? Yung last? February? March? February! Ay, matagal na. Tapos yung susunod, matagal pa, di ba? Next year, maybe. Next year pa? Ay, kasi next month fishing na. Ay, alam, bilis mo. Dito na kami, guys, sa bahay niya. Dito Kanina nakaganito ako dahil buti nagpalit ako. Bakit? Kasi parang... Twinning. Twinning. Yeah, no, Thailand's good. Pinili ko na tayo sa ano. Saan? Good to be back. Nice. $9 na. It was only a short trip, so. Parang next summer. Yeah, it was only Ay, summer, winter. Right. Sisters na as well? Yeah, she came, right, so it was good to see her as well. Yeah. Guys, si Holly. Asa na yun si Holly? Pagdating niya daw dito, hinanap niya ako. Hindi naman namin to bahay. Baba! Say hi! Say hi! Oh! You were looking for me? Huh? You were looking for me? Sabi niya daw, where's Ray? Aww. Did you look for Race? Dito na yung mga bata. Ang cute. Kakain ako, guys. Kasi gutom na gutom ako. Butin lang may pagkain sila. Meron siyang bagoong na may pork. Oh my gosh, yummers. And then meron din siya nito. Di ko alam kung ano to, pero looks really good. Iniinit lang namin. Kain. Luto tayo spaghetti, guys. Kinakarir ko na tong spaghetti ko. Meron na yung bawang at saka onion. Dito yung hotdog natin. Spaghetti. Filipino style spaghetti, mga kaibigan. Ganyan na, guys. Luto na yung hotdog at saka yung beef.
Tapos, lagay natin yung Del Monte Sweet Style Spaghetti Sauce. And nagdala din ako ng, beef stock. Lalagay din natin to. Yung pinaka-sauce natin. And ito yung ating spaghetti. Naiwan ko yung cheese ko. Buti na lang meron siyang cheese. Bongga. Lagay natin to. Nandito siya, guys. Na-surprise si Manay. Hindi alam ni Manay. Dito din si Nin. Hindi na alam! Ay, na-surprise ka din? Wala. Nilagyan natin ng cheese, guys. Ito yung cheese nila eh. Yan. Tapos maya-maya, lalagyan pa natin to ng topping na cheese. Ibang cheese naman yung Filipino na cheese. Ano? Pa yan. May sinasabi. Sarap to. Ay, nagbablog ako ng aking spaghetti. Kawa. Dito na, guys. Na-surprise na naman siya. Guys, may bubble tea tayo, guys. Uy, guys, Ayan. bigay ng mo, guys. Ha? Akin yan? Siya lang yung kausap. Thank you, Day. Ganda ng buhok mo, ah. Guys, I'm back, guys. Walang issue. Kasi walang issue ako, guys. Oo. Nawala ka kasi. Oo nga eh. Alam nga naman, nandito siya. Nasa Pilipinas siya. Pwede ko lang hatiin ang kikitawan, guys. Guys, luto na yung sinigang. Sarap. Kaya lang busog na ako. Tsaka yung spaghetti. Kay love yan. Sarap. Busog na ako, Doy. Guys, dito na hair. Oo, ganda. Bagay sa'yo. Saan mo pinagawa? Saan nga? May professional video ka talaga after? Wala, meron nagtaga-video. Pero hindi naman yung parang sa Philippines na ina-edit nila. Parang video lang nila. Kasi ano na siya, amateur. Dito na si Tony, guys. Kapag-renting na ni Tony. Nandito lahat ng barangay. Hi, Tony! Welcome home! Tinext na kami. Sabi niya, tinext si Dan. Ang karating ng meeting. Sabi niya, sabihin mo kay Grace, ito sila lang kasi malupot yun siya lang mag-isip. So sweet naman. So tinext ko naman sila. Sabi niya, okay na ako na. Kung pinunta na kong gala. Char. Ayaw nga. I-vlog natin to. Masarap talaga kapag hindi kayo nagluluto. Ang dali ng step by step gagayon. Basher ka, buanga ka. Ilan na guys? As in, Ano siya, wait na kayo. char. Kasi andyan yung camera kasi. Ano yung pag meron Al dente. Al dente guys. Tapos, like that. Alam mo na kung paano lutuin na. Kunwari pa yung sana masarap. Char. Si Rachel gawa niyan. Oy, ako gumawa niyan, Mark. Ayusin mo yan. Sino yun, Mark? Ayan na po. Parang Master Chef daw. Char. Char. Ano ka, karatikit? Buang siya. Hindi ako makaupo. Di ba na? Bye. Char. Ala ka, kamukha mo yung isa. Ala, yung maiksi daw. Kamukha mo na yung maiksi. Ano sabi ni Manay, kamukha niya yung maiksi. Thank you. Kasi yung hotdog na may... Hi! See, alam, sabi ko sa'yo eh. Unahin mo yung hotdog. Dapat inuuna yung hotdog. Yes, smoky hotdog. Tell you what, that hit might have taken a wee while to get going, but holy cow. It's off now, isn't it? Dila. Cheers, thanks, buddy. Happy birthday to you. Open it. Tony asked me to vlog you. 20th of August. It's been in Port Power stuff that I was a big spread. Ah, nice! 4 power colors. Good actually, I like that. Thank you. I like that. Thank you. Yeah. Ah, cool. Cheers for that. We need to change Thank you. Where's your mum? She's the game show. No, you're right. Thank you, I saw it, Tony. that's got to be for you. Yeah, I do. Yeah.
Nag-away na sila, guys. Para sa kay Marta. Lyra, naghahanap na ng damit. Size 9. Guys, meeting advance ito, guys, para sa OOTD nila bukas. Sa birthday ni Aliyah. Hindi ko mga ano. Stylist ito, stylist. Bari ko yung ano mo. Hindi naman ako. Wala, may mumo dyan, bumpal. Paalis na kami, guys. Tulungan na muna namin sila. Ako pala, oo, may pasok pa to bukas. Pagtanggol. Pagtanggol mo sarili mo, Kat. Nag-explain din ako mag-eat and run. Sige na, boy. Honey! Ang dami na. Ano ba, linis to? Pwede naman ako dito bukas. Sige, kakain daw. Hindi, mag-breakfast tayo sa isang linggo. Ay, wala pa naman. 10 o'clock ang mga Ano oras pa ang breakfast? Hindi, anong oras na nagigising lunch na yan? Kailan na? Okay, pwede pong magkaan sa mother. Anong oras ang breakfast? Gila. Yeah. Makita mo mo pagkakas. Yeah, we'll probably go. Are you right? Yeah. Sorry, babe. Yeah. Sabi nito, hindi kami magtatagal. Pero anong oras na, guys? 11:05 na ng gabi. May laman din kasi. May party ka. May party siya. Nagbabaong pa siya. May... Bye, guys. Ano to? Bye guys, joke lang. Bye. Ano sa ako tumanay? Dahil gamit yung sabon sa ano nyo. Dishwasher. Ano? Asan doon, Day? Sa ano? Nasa Yung spaghetti, hindi nyo ano. Ano? Ano yung spaghetti? Bahay na kami, guys. Pakita ko lang yung mga binigay sa akin nung yung mga nagpunta sa meet and greet ni Love. Tapos meron silang binigay sa akin. Thank you, guys. Sana may mga pangalan dito. Wait, meron ding gift daw sa akin si Love. Iba din tong babaeng to. Ito ba yung galing sa kanya? Sus, kainis tong babaeng to. Char-char ka talaga. May pag-gift. Alo. Alo. Iba ka. Para kang buang. Bakit ka ganito? Binigyan niya ako nito, guys. Prada na ano. Prada candy. Nagpasalamat siya kasi in-introduce ko daw siya sa YouTube, guys. Thank you, love. Thank you. Hindi mo naman to kailangan gawin. Di ako umiyak. Pero thank you, dahil meron tayong gift. Hala, cactus. Ang cute. Salamat. Saan to galing? Kay... Oh, sabi to Miss Reyes and Kuya Dan. Ay, ito may note. To Ate Reyes and Kuya Dan, I sent you this goodies. Wala na po kasi akong time maghanap ng legit from Leyte. Oh, may utang po para sa coffee mo every morning. Nakakainis kayo. This is from Nix Lapada. Thank you, thank you. Olo, binigyan niya ako ng mga ano, mga biskuit. Gusto ko to. And then, pulveron. Gusto to na Dan. Thank you. And otap. Salamat. Thank you. And then, meron tayong from... Sino to? Sana may note. This is from... Lodi Ray. Sana po makarating po ito sa inyo. Alam kong mahilig kang magluto-luto. Kaya naisipan kong bigyan ka nito. Mahal po kita sobro. Oh, thank you, Des. From Des, guys. Mahal din kita. Salamat. Kusina ni Mami Nati. Cookbook. Thank you, guys. Salamat. Wait. Hi, lovely. Hindi ako umiyak. Ano ka? And then, meron tayong shoes. This is from... Saan to galing? Ang cute naman ito. Wait, mamamatay na yung ano ko, guys. Battery ko. This is from C&A Shop. Meron silang Instagram, guys. Sana hindi ko ito mawala. I-leave ko below, guys. Meron binigyan nila ako nito. Ang cute. Yan. Tapos, ang cute. Gusto ko to.
Thank you. Salamat. Ililive ko yung Instagram nila below. Size 6. Perfect. Kasya to sa akin. Kasi size 6 sa Pilipinas. Pero kapag dito, size 5 ako. Pero looks like kasya to sa akin. Thank you guys. Mamamatay na yung battery ko. Thank you so much guys for watching. Sana na-enjoy nyo. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Thank you. Mwah. Love you guys. Bye.